hapon na naman, meron naman tayong simbole na unit. Ito ay Kito 7. Yan, ito yung mga parts niya. Ang problema po ito noon ay ito. Yan. Ang ating liner nasira. Yan. So ito yung liner niya nasira. So nakalso po ito sa kanyang crankshaft. So di na maikot. So nag-cause ng overheat. Yan. So nasira, na-slow, nahulog. So ito yung naging problema. Saka ito na yung mga kuha niya, piston niya. Ayan. So na-damage rin. So palitan na ito ng bago. So meron ako na order na. So buhayin ko na lang ito. Ayan guys. So kaya malaking trabaho talaga ito. Ang aking gagawin ng ating Kito 7. Ayan guys, so dalawa yung makina namin na asimbolan. Ito kay Alexis, ako rin nag-diagnose ito, so tutulungan ko rin siya. So ito na yung diagnose ko noon na matagal na, so ongoing na. So ito na yung crankshaft nya na assembly, tapos mga Conrad bearing, genuine parts. Ito ay Kia, kita ninyo. So si Alexis, napagod ka na pre? So kami ang mga tirador, titira ng overhaul. Basic lamang po ito paglalagay ang ating main bearing. Yan. So kailangan sakto. Yan. So ito nilagay ko na ang ating crankshaft na, pati ang mga bearing niya. Yan, okay na siya. So ayan guys, so nilagay ko na yung mga bolt ito. Yan. Sa ating cap, yung bearing cap. So ayan guys, nailagay ko na. So ito-torque ko mamaya. Iyakan ka pre. Ayan. So ito yung ko namin, higpitan na namin ng degrees angle. Ayan. So kailangan ito nasa 100 degrees ating crankshaft. So ayan. Ikon mo. Paleroy. Na go. Ka 0-0 na yan, oh. Yeah. Ayan. So 100. Yan. Okay. So, ganoon lang po ang pagtuturk angle sa ating degrees ng 100 degrees. So, ganyan lang po. Lahat po yan ay isa lang po yan ang ating pagtuturk sa degrees angle sa ating crankshaft sa Kito 7 na Kia. Proter. Yung second ring, ito po yung top ring. Yan. So sukatan natin itong ating second ring. Yan. So okay. 0.25. Yan. Yung dito naman sa top ring natin. Yan natin. So ito yung top ring natin. Sukatan natin. Ayan. 0.40. Ayan, 0.40. So ito yung top ring natin. So okay po siya. Okay na. Top ring, second ring, tapos oil ring. Ayan guys, susukatan natin yung oil ring. So yan, okay. So okay. Ito ulit. Ayan. Nasa 30 mm. Ayan, nasa 30 mm yan ang sukat nya. Ito, sukatan ito ulit. Ayan, kita ninyo, okay. So 30 mm yan, yan ang sukat nya. So sakto na lahat nya. 25 30 tapos 40 mm. Okay. Kabit na namin yung piston ring nya, itong top ring, ito po yung secondary ring, dito yung wheel ring. So ito si Deroit. Yan, so sisitin na namin ito. So ganito po yung position niya. Yung second ring, so nakatalikod na siya. Wheel ring dito. At second top ring niya dito. So pag press yan, may ikot yan. Pero nag-press ako kunti. Ayan guys.
So ganun lamang po yan. Yan, ipipress na natin yan. Ito yung presser natin. Yan guys, na-press na namin. Yan. Okay. Yan guys, itutulak ko na ang piston. Parang may sumabit. Pero may sumabit? Ano? Ayusin mo dyan, parang may sumabit dyan ha. Ayusin mo, kasira yung trabaho natin ha. Walay. Diretso na yan. So yan guys, napasok ko na. Pasok mo konti. Yan. Okay, pare. Okay na. So, So ngayon, yan guys, tatagal natin kakabit ito, na no? yung Conrad bearing cap. Yan, tatagal na ni Sir Roy. Yan. So basic lamang po yan ang paglalagay namin ng Conrad bearing cap. Ayan, natutok namin sa Lunes. Yan. Okay guys. Okay. Okay kayo. Okay kayo. Please don't forget to like and subscribe the channel of Mr. Mario's Garage. Guys, sa inyong lahat, meron tayong Kita 7. Yan. So, general overhaul to. So, ito ay magta-timing mark tayo. Naka-timing mark na po ito. So, papakita ko sa inyo kung paano. So, basic lamang po yan. Yan. Dito yung gear crankshaft natin. Tapos, idler. Okay yun. Sakto yung setting niya. Dito po tayo. Sa may cam follower. Yan. Sakto na po yan. Nasa gitna po ito. At yan din po sa injection pump. Yan. Makita po rin nyo. Okay. Sakto na po yan. Yan. So ganun lamang po, basic lamang po yan ang paglalagay ng ating timing mark. So sundin lang po natin, ito yung arrow nya, nakababa po yan, tapos ganun po yan. So sakto yan. Ayan guys, so okay na. Maganda yung pagkasiting nya, so ready for install na lahat yan. Kapit po kayo. Bye bye. Buo na, ang cylinder head na lang, ang kulang nito, tapos naka timing mark na tayo ito. So malapit na matapos, konti na lang. So ang head na lang. Tapos dito lang sa mga accessories na lang ang ating kakabit. Ang ating Kito 7. Ayan. So okay guys. So okay na, malapit na matapos ang ating overhaul. Ayan. So G2 724CB. Yan, ang Kito 7 niya. G2. Kasama din to para sila to yung Bongo nga 3.0 na makina. Same lang sila. Yan guys, sa Hyundai, Kia. Ayan guys, yung aking inoverhaul na Kito 7. So ginapainta lang namin yung cylinder head doon sa machine shop. So kinabit na namin ito makina, tapos yung transmission. So malapit na matapos guys. Pag nandito na yung head nya, dito na lang kayo magtotorque. So tatapusin namin ito para matapos na ang ating Kito 7 na matagal nang nakatambay na 1 taon. Sobrang mahigit pa dahil sa parts hinintay. Yan. Ito ay libak, nakasultan utat ng rescuer Kito 7. Ayan. So dito sa loob, so malapit na matapos. I-update po kayo pag matapos na po ito guys. Ayan. Update po kayo guys. Ito yung forma namin. So ito yung master namin sa overhauling. Ayan. So yun guys, in-install namin yung head niya. So, So, hopefully matatapos ito next month. Kasi i-rotate namin ito mga 2 buwan para ma-sure talaga na condition sa sasakyan. so anong masasabi mo, Forman? Masasabi ko lang dito ay good luck. Bakit good luck? Kasi matatapos na ito. So pre, anong masasabi mo pre? Masasabi ko lang matatapos na itong unit na Kito 7 na general overhaul. So sana hindi na ito ibabalik dito. Sana matagal itong serbisyo niya. Sana Maraming may blessing na mangyayari Blessing. dito. Ayun, ambulance kasi ito. ambulance. So maraming Libre tayo pag ihatid sa hospital. Ikaw lang pare, hindi kami ha. Libre. Di pa ka may bayad ba magpa-kuan pre? Kanang katong akong Pre, ayaw chismis pre, gabidyo ko pre. katong Atop muna pre. katabi daw mong membro pre.
Ito na si aming foreman, si Biroid. Ayan, so lalagay namin yung cylinder head. Ito na yung gasket niya. Linagyan ko ng gasket silak. Ayan, gasket cement yan. So, ito na yan, nakatap na yan, lahat yan. So, papaynalan namin ito. Lilagay namin yung cylinder head. So, basic lamang po yan. So, yan, lilagay po na namin ang cylinder head para matapos itong Keto 7. Atin po kayo. Torque kami ng 43 foot-pounds. Ayan. 43 foot-pounds ang una. Ayan. So, pag tumunog na yan, okay na yan. So, okay na po lahat yan. So, ito pa namin ng torque angle, 290. Ayan. Degrees angle. Ito yung tamang kanya pag-ipit. Si Sir Roy. Iba kong tao. Nag-torque na kami. Sige, sige. Kompre. Sa 90 degrees. Ayan, ho. Okay na. Ayan, 90 degrees. 90 degrees. So, ganyan po. Lahat po yan na kanyang position. So, 90 degrees po lahat yan. Para madali matapos. So, fast forward ko na lang. Tapos na yung torque range namin sa ating Keto 7. So, 43 foot-pounds. Tapos, dalawa yung 90 natin. Degree, angle, ang itong ating head. So, sakto na yan. So, pagpatuloy namin bukas itong ating Keto 7. So, ito na magsisers na lang, kulang ito. So, baka bukas matapos na ito. So, yan. Basic lamang po yan. So, tune up tayo ng Keto 7. So, ito, lalagay ko na ng 35 yung exhaust. Yung 0.30 mm, ito yung intake. Yan. So, yan. So, ikutin muna natin. Yan, ikutin muna. So, ipapair natin yan sa number 4. Yan, dito sa number 4, ipapair natin yung intake niyan. Tapos, itatap natin ito sa number 1. Kung paano mag-adjust. Yan. Teka. So, wala. Ganyan na, ikaw lang muna. Play na yan. Ayan, naka-play na yan. Pwede natin baba. Ayan, so nakababa na. Yan, nakatap na dito. So konti lang yan. Nakababa na po yan. So nakatap na po ito. Dito tayo ma-adjust. Bakit Tagalog? So yan, ito yung intake niya. So 30 mm yan. Masyadong maklaro na kasi madilim. Ayan, klaro na. So ibig sabihin yan. Okay na yan. Yung valve clearance natin. So yan, igpitin natin ng ating spanner. Parang cameraman. ayan. Ayan. So yan. Story lang tayo. So ayan. Kita natin to. Ayan. So ganun lamang po ang paglalagay ng ating valve clearance. Ayan. So pwede na yan. Swabe. Ito naman yung exhaust sa 35 mm. So malaki. Malaki clearance. Ayan. So, okay na. Tapos, lalak natin to. Ayan. So, basic lamang po yan. Ayan. Ayan. So, okay na. Ayan. Ayan. So, okay na. So, dito naman tayo sa running mate. Sa number 2. 1,342 yan. Yan, so magda-down tapos yan, diba? Yan, sa 3 na. So, basic lang tayo nito. Yan. Para mag-perform. Pause mo muna kung medyo matagal. Sige. Pero step by step.
Tama po ang plug. Yan. Yan. So, okay na. So, dito naman tayo. Luwag natin. Yan. Kunti. Abot to mga 10 minutes. Ayan. I-pause mo muna kung pa. Pause ko? Oh. Napli na? Okay na. Makita? Oh. So, ganun lamang po ang pag-tune up natin Keto 7. So, lahat yan patapos na. So, ganun lamang po. 1, 3, 4 po yan. So, pasabay na lahat yan. So, mga kaibigan, kung bago pa lang sa aking channel, so meron may sana matutunan. Huwag mo itong i-escape, dapat manood ka para matapos itong aking gina-tune up. Yan. So, number 4 na tayo. So, malapit na matapos. Yan. Pasok mo lang. Tapos na ang ating pag-tune up. So, ganun lamang po. Basic lamang po yan. So, gin-recheck ko na lahat. So, okay na. Nandito si Sir Mido. Yan. Kasama ko dito. Siya nag-video kanina, ako yung nag-actual. Ayan guys, so update po kayo pag matapos na ito ang ating unit na Keto 7 2015 model. Ayan guys, so linogan na namin ang kanyang sa may injector niya, sa yung pressure pipe niya. Ayan, so bibleeding muna namin. Ayan si Mid, so lalagyan namin ng oil. Ayan. Ayan, meron ng oil yan. So, ipakiwal nga si Pre, si Alexis. Shout out sa gumawa. Ayan. So yeah guys, subukan namin kung uusok yung tambutso niya Ng blue. ng blue. Redon na natin. Parang wala. Yeah. Baka na ng umusok na rin ang 2 taon na tingga ang ating makina na Keto 7. Dito natin dito sa wall. Dito. Tambutso, yan. So, okay na. Wala nang usok. So, maganda na ang pagka-overhaul. Ito ay lubak sa rescue ng Keto 7. Yan. So, umusok na. Okay na, maganda na yung pagka-overhaul. So, ayan guys. Papandaran namin ito. Iyan ito tayo kung makasagad namin ito. So ayan guys, nag-test drive na kami itong Keto 7. Dito kami sa Plumulong area. Kasama ko si Mid. Ayan, David. So okay na. Okay na itong aming unit na Keto 7 na general overhaul. Na ito ay kalso yung liner niya. So pinagda mo na lahat. So okay na siya. Ayan guys, so ganun lamang po, basic lamang po yan yung ginawa natin. Ganyang problema ang ating unit. Diagnose ko noon, ngayon, mandar na sa 2 taon na tingga. iPad pala dito, Eco Park. Ah, ganda ah. Yan ito yung mga pinya. Pagkita yung mga pinya dyan boss. Ay, yung babae. Okay na. So maraming salamat sa mga manonood sa aking YouTube channel, Marios Garage lang po. Bye-bye. Eh,